Maliligo kami sa dagat guys, tanghaling tapat. Doon tayo pupunta. Lakad muna tayo ng konti papunta doon. Ano ba natin? Magkano isa nito? 5. Doon na lang to, masarap to. Ah, sige, halo mo na lang. Halo na lang. Okay. Yorito naman si Berhel. Ah, Pabakal. May soft drinks tabi. Mukhang masarap to. Sen. Ma, ito lang. Ikaw ka na lang, dito. Sa wakas, nakaligo ulit sa dagat. High tide ngayon, no? Ang linaw ng tubig dagat. Let's go! El! Dito ka na. Ikaw naman. Pwede pa to. Pwede pa. Isa lang. Ano pa to yung... Ihaw. Mm. Ihawin na lang. Mabaho na ata eh. Hindi. Makamandag yan to. Jay, matusok ka sa Hindi mata. Matusok ka sa mata. Ayan. Hindi pa. Tukunin mo. Huwag na. Oh, listen. Oh. Jackpot. Pumapasok Laki yung... ng huli namin guys. Pumapasok ng ano. Ang laki ng nahuli ko. Naka-jackpot kami El, ayun oh. Jackpot. Ano? GSM Blue tsaka Coca-Cola. Yum na. Tikman natin ang lasa. Tamis! Panis na ba? Panis? Ito. Ngiri, ikaw na, oh. Daming bulaklak, oh. Mangga. Mangga. Daman bunga. Lapit na, siguro mga ano yan. Kade? Ang buwan ngayon, April. Tampo ka di tampo. May. June, July. July siguro. Kade? Ilang buwan ba ito? Sa tingin mo yung ano? Mangga. Anim na buwan? Kade oh. Ano? Simula na ito sa bulaklak. Ha? Bunga na. Namumulaklak. Hindi, bunga. Ano sinitang ides? Alauna na siguro, no? Alas 2. Bye-bye. Grabe init. Ito sa Dito yan to yung ano? Salamin. Gagals natin, hugasan natin. Isa. Hugasan.